Anong area to? Brook. Brooklynplatz? Gusto ko yung ganitong weather na. Diyan tayo pumunta. Alam mo dyan tayo pumunta. Sa kabilang side tayo. SBP. На дорогу считай. Ayan. Uy. Hindi pa rin. Du kommst gar nicht runter zum Urlaub. Diyan din tayo nag-meeting point ng boss. Juliet.
makita natin mga ano. Allora sì che mi incazzerai. Faccio tu pulmini. Wallet mo ah. Nakikita ko ano. Hindi ka nais-nais. Ganda nito. Ibang amoy niyo yun. Kaya nga, very reminiscing. Parang wala. Goodbye, Corona! Inshallah. Inshallah, goodbye ka pa. Nagsiksikan na sa train. Ang Corona.